Simbahan ng Tiwi. Mismong gubat talaga. Bundok talaga. Ayan o. Mapansin mo. Gubat na gubat. Tapos yan o. Kabila, side to side yan, mga kapinagpala. Grabe. Napakaganda talaga. Wow! Yung kabilang side niya. Patay sa isang napakagandang simbahan ng Albay, mga kapinagpala. Sa St. Lawrence Parish Church. Ayan o. Wow! Ayan naman, di ba? Lahat mga pinagpala, welcome back again sa ating channel. So akit tayo din. So grabe, napakaganda. Tapos yung pinakaharap niya, ayun o, dagat na, diba? Grabe, napakaganda ng simbahan ng Tiwi sa may Albay. So mga kapinagpala, akit tayo doon. So yun mga kapinagpala, grabe. Grabe eh.
Tanaw na tanaw mo lahat, mga kapinagpala. Grabe, napakaganda talaga rito mo. Kulang na kulang talaga yung 1 linggo mo rito, mga kapinagpala. Grabe. Medyo masama pa nga yung panahon ngayon kasi ulan ng ulan eh. Kung wala lang ulan talaga, napakarami na nating napuntahan pa. So ito yung simbahan ng Tiwi na Our Lady of Salvation. Ito ay talagang dinarayo din ng mga turista. Wow! Dahil nasa bukod sa napakatagal na. So yan oh. Side natin, sa harap natin dagat yan ayun oh. Wow! Tapos bundok na yan oh. Bundok na yung lahat oh. Hanggang dun sa likod. Hanggang sa gilid. Gubat na talaga siya. Grabe, sobrang lamig dito. Grabe. Tapos dagat na yung pinakaunahan na yun. So, isang napakaganda na naman ng simbahan at makasaysayang simbahan na naman ang ating napuntahan, mga pinagpala. Talagang napakamapalad tayo at pinagpala tayo dahil tignan mo naman. Hindi basta-basta ang simbahan ng mga napupuntahan natin. Wow! At talagang sobrang mga antiko at talagang grabe, napakaganda, sobra. Narinig mo talaga yung mga huni ng mga ibon. Ano bang pangalan mo? DG? Ba't nag-iisa ka? Wala lang. Akala ko ano ka eh, broken eh. Hindi ba? So ang ganda ng simbahan nyo, grabe ah. Taga rito ka lang? Ito sa baba? Sobra. So nice meeting you DG. Okay. Thank you.
yun mga kapinagpala, naikot na nga natin yung simbahan ng Tiwi ng Our Lady of Salvacion dito sa Albay. Ngayon lilipat na tayo sa ibang simbahan. So kahit na magdidilim na, pipilitin natin makapaghanap pa ng simbahan dito sa Albay. Dahil bukas ay back to Manila na naman. So thank you sa inyo lahat. God bless all. Bye-bye. Andito na naman tayo sa isang napakagandang simbahan ng Albay mga kapinagpala dito sa may St. Lawrence Parish Church. Ayan o. Wow! Di ba? Tapos may drone pa. Oh. So mga kapinagpala, ayan. Padilim na ng padilim. Grabe, napakaganda rito. Ayun o. May ilaw siya. Yung buong paligid niya. Ayan yung buong paligid. St. Lawrence Parish Church. Napakaganda. Grabe. Napakarami talaga mga makakasaysayang simbahan dito sa Albay mga kapinagpala. Ayun o. So may nagmimisa kaso hindi naman tayo nakaabot. Gawa na pumunta tayo kanina sa may unang natin napuntahan. So yan mga kapinagpala. Napakaganda talaga, grabe. Sobrang ganda. Ayoko na umuwi ng Manila. Pwede lang sanang tumira na lang dito. Kaso andun yung hanap buhay natin. So mga kapinagpala, hindi na rin tayo magtatagal at mababa pa yung tatakbuhin ko sa papuntang tinutuluyan ko. So mga kapinagpala, yan. Grabe. So shout out sa inyo lahat, sa mga taga rito. Wow! So nakarating na ako sa isang simbahan na napakaganda. Simbahan. Wow!